Let's begin. 1, 2, 3, go. Just, you know, it's just, Guys. pagamay, guys, 1, 2, 1, 2, 3. Hello mga beshies! And welcome back sa aking channel, Toni Time Vlogs! I miss you all and Happy New Year! Happy 2021! And I wish everyone na magiging okay ang lahat sa ngayong New Year. New hope, bagong taon. Okay, so kumusta kayong lahat? And before I start, sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel ko, don't forget to subscribe to my channel, Toni Time Vlogs, and hit the notification bell button para updated kayo sa mga bago kong new videos. Okay? Okay. So today, let's welcome back yung isang special guest ko na laging guest ko sa channel kong ito, yung anak ko si Abby! Yay! So, meron pala siyang YouTube channel, guys. It's Aubrey Abby Vlogs, tama? Oh. Aubrey Abby Vlogs. So, lalagay ko yan dyan sa description, yung link ng YouTube channel niya. Don't forget to subscribe to her channel as well. Subscribe ka mo. Tapos, hit the notification bell button para updated kayo sa mga bago niyang new videos. Yung channel niya pala is mostly about beauty product reviews, cooking, yung mga ganun. Okay? So, today, meron tayong gagawin na kakaibang vlog. This is the first time na gagawin ko to. At parang challenge sa akin and sa anak ko for this new year. So, kinakabahan ako kasi first time ko tong gagawin. Hindi ko pa to nagawa sa channel ko. It's basic now. So, what's this? Excited na ba kayo? Curious na ba kayo kung anong gagawin ko? So, eto ang gagawin namin. Okay? Okay, so anong gagawin nating challenge? Eto. Deng, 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 deng. Okay, yan. Sinong nakakakilala nito? At nakagawa na ng ganitong challenge? Ito ay ang Ghostpepper Spicy Chicken Challenge! Okay. It's basic. Marami ng mga vloggers ang gumawa ng ganitong challenge. Mas maanghang pa daw to kaysa Samyang. So, let's see. I mean, yung Samyang talaga is super anghang. Ito, mas maanghang siya. May level of spiciness. Yan, makikita nyo dyan. So, ito yung bell pepper. 0 spiciness. At saka yung ghost pepper, 1 million times yung anghang niya. So, the question is, kaya ba nating ubusin to? At first, gusto ko na ako lang yung mag-challenge, but pag-isipan ko na parang hindi ko yata kaya, so magpapatulong ako sa anak ko. Okay? So, meron na tayo ditong hot water. Hot water. You know. Oops. Dumi. Sorry. Tapos, isang pitzel ng milk. Malamig yan na gatas. Para pag spicy, at least, you know. Tsaka water. Okay, so, ano siya? Black, dirty naman. Dry black noodles. Yan. So, check natin. Yan. Just, you know, it's just Okay. a pinch of, you know, spiciness. Look, the label! Oh my god! Oh my god! So, meron siyang fork. Yan. Ang cute. Tapos, ganyan, no? Paano ba to? Ay, ganyan. You just assemble it. So, may fork na siya. Tapos, meron siyang, The fork. ito lang yata, wala nang iba. Yan. Yung parang sauce niya. At saka yung noodles. Black talaga siya. Tingnan niyo guys. Talagang black. Para siyang patis. Okay.
Okay, so paano ba to? Toyo. Lagyan natin ng tubig first para maluto. Kasi to lalagay natin pag luto na yung Dako noodles. kayo ng buslot. So, dako daw yung buslot. So, it's okay, guys. Bisaya kasi kami. Matatagalog kami para maintindihan ng lahat. Okay. So, There's let's a line in there. pour hot water. May linya siya kung saan ka dapat mag-stop ng Water. okay. Okay, there you go. Diyan lang. Okay. So, papakita ko sa iyo guys. Sa inyo. Eto. Okay. Ayan. It's so black, like, you can see the blackness. So, may label siya. So, alam nyo kung saan siya ilalagay. Okay? So, tatakpan natin siya. Lulutuin natin siya for a couple of minutes. Minutes. Oops. Ano ba yan? Okay, yan. Cellphone na kasi yung gamit namin. So, tatakpan natin siya. Ganyan. There. Okay, nakatakpan. Ayan. So, let's wait until maluto to. Then after that, we will start our challenge. Okay? Okay. So, we're back. So, after 4 minutes, naluto na siya. So, dahil ito ay dry noodles, We're gonna drain it. so, tatanggalan natin siya ng tubig siya. Para siyang pansit canton. So, teka. Okay, drain mo, Abibi, please. So, drain muna natin, ha? Okay, so ayan guys, na-drain na siya. Wala ng tubig. So, tatanggalin natin to. Oops. And then, lo. Okay, ayan. Wala na. Okay, so wala ng tubig. It's very dry. Talagay na natin yung spicy sauce. Taamoy ko na. Parang, wait. Nakakatakot yung amoy. It's basic, It's just Ano ba yung basic, Abi? So, lagay na natin yung sauce. Black na black. Nakakatakot yung kulay kasi ang itim ng kulay. Usin na natin lahat. Tapos may, ano talaga siya guys, yung, ito yung tinatanggal ko, yung parang sili niya. So, parang nakakatakot. seeds. Hindi kaya to silig demonyo sa Bisaya. Yung sa atin sa Pilipinas, tinatawag na sili. May mga ano siya, sili seeds talaga. Yung ano niya, seeds ng sili. Malaki. Malaki. Malaki siya. Fresh Hindi kaya to, pepper. ano, sa ano pa, sili, ano. Yung tinatawag nating sili demonyo. Ooh! I can feel it, guys. You can feel it in the bones. Super anghang niya talaga. Ayan. Kish. Ayan. Laway daw po. Sauce. Asa dapat? Lawan daw ang sauce. Lawan daw pa sauce. Sige, tingnan ko yan. Yan. So, andyan na yung sauce niya. Si itim. Tapos, haluin natin. Alang! Sige, tilawi pa. That's, naging parang red yung sauce niya. Yan. Sabi ko sa'yo ang anghang. Haluin natin na mabuti, guys. Halo-halo. Yan. See, nagatas na siya. Tilaw daw sa sauce. Sabi ko sa'yo, ang anghang. Yan. So, red siya, guys. Red, black siya, pero naging red. Sabi ko sa'yo, ang anghang. He. So, yan natin. Tapos, gagawin natin today is to transfer natin sa plate. Ito. Yan. Transfer muna natin sa plate. Para makita nyo lahat na talagang uubusin namin to. Kung makaya namin ang maubos to. Ghostpepper Spicy Chicken Challenge. Okay? So, let's see. So, yan. Woohoo!
Daebak. Okay, yan. Okay? Si Daebak. Yan ang sinasabi lang. Daebak. Hindi ko rin alam kung ano yung Daebak. Okay? Yan. So, let's eat. So, asang cover, ani? Puro siya spaghetti ba? Ito na. So, yan. Eto na lang. Ay, gusto ko sana siyang lagyan ng something, guys, para makita niyo while kumakain kami. Hindi kami mag-chopstick kasi hindi kami ano. So, yan. Ganyan lang siya, guys. Diyan. Yan, dyan. Para makita niyo while kumakain kami. Okay. So, ready? So, Alaway kayo. wait muna, wait. Haluin natin na mabuti. Para ano, para fair. Kaya ba natin to? Woo! Let's try. Let's begin. Puro spaghetti na. Let's begin. 1, 2, 3, go. Just, you know, it's just, You guys. kagamay, Griston. 1, 2, 1, 2, 3. Ah! Ah! Oh. Ah! Nakita sa kanila. Ah! Or talaga isa. Masarap siya, guys. Lang. Ang anghang niya. Oh, ipanigod ko. Grabe. Lami man siya. Halang kayo. Lami kayo siya. Mga spaghetti pero halang kayo. Ang sarap niya. To be honest, mas masarap siya kaysa Samyang. Mahilig ako sa maanghang, guys, but Chicken din. hindi ko to parang kaya matolerate. Mahilig ako sa maanghang, pero nakakaiyak. Gusto ko umiyak, guys. Uminom na siya ng gatas. Gusto ko i-challenge yung sarili ko na hindi uminom ng gatas. Kaya ko pa ba? One more bite. Challenge fail. Ayan, guys, matulo na yung luha ko. Naiyak na ako, guys. Bibiro. Masarap siya, but mas maanghang talaga siya kaysa ano. Mind over matter. Hindi siya manghang. But the truth is, naiyak na ako. Naiyak na ako. Halang kayo. Mga like gatas. Hindi madang kahalang. Yung parang it bites sa tongue mo, tsaka sa lips mo. Tsaka dito sa lalamunan mo, tsaka sa chest mo. Guys, I'm sorry. Parang di ko kayang ubusin to. Dalawang sakit. Di ko kaya. So guys, thank you for watching. Wala. Hindi talaga kaya. So, inom na ako ng gatas. Ito. Gatas.
So sorry guys, I failed you. Alam mo, gihapon, sa naagwaktag. Grabe. Hindi talaga powers ko. I thought kaya ko to kasi mahilig ako sa spicy, but yung level of spices na siya kakaiba. Feeling ko maubos lang ito. So ayan guys, hindi namin kayang maubos. Sakit. You know, naluluhan na ako. So once again guys, salamat sa pag-watch ng channel namin. Thank you so much. Whew. Don't forget for more videos like this or kung ano pa, just comment down below. Kung gusto nyo na kakaibang challenge, comment down below. Subscribe to my channel. Hit the notification bell button. Thank you guys. I love you all. Happy New Year. Kain tayo. Bye! Okay, so ayan guys, tapos na tayo sa ating Ghostpepper Spicy Chicken Noodle at challenge fail. So, pasensya na kayo guys sa talagang mga beshies hindi ko nagawa yung challenge, hindi ko na naubos yung noodles kasi talagang sobrang anghang niya. Mas maanghang pa siya kaysa sa Samyang. This is my own opinion. First of all, sa taste, masarap siya. Mas masarap pa siya kaysa spicy noodles. As in, the taste is really worth it. Kahit maanghang siya, talagang malalasan mo yung flavor niya. Masarap talaga siya. When it comes sa spiciness, mas spicy pa siya kaysa sa Samyang. Super spicy talaga. So, imagine dalawang beses lang talaga ako. Twice lang talaga akong kumain nun kasi di talaga kaya. Muntikan na akong umiyak. Tsaka, I was already sweating. Ang sakit sa ilong. Dito ko ang sakit na. Parang, ano na siya. Matatanggalan yung labi ko. Yung dila ko ang sakit, ang hapde, yung gums ko sa loob, sobrang ang init na. Eto, sa lalamunan ko ang sakit na. Tsaka dito, sa dibdib ko, sobrang anghang na. So, di ko talaga kaya. So, akala ko, master na ako sa spicy. I thought ako nang magiging new spicy queen. Pero hindi pala guys, kasi hindi ko kayang matolerate yung anghang niya. Sobrang anghang at hindi ko kinaya. So, epic fail. But anyway, if you have any comments about the new vlog ko today, just put it down below sa comment section. If you have any suggestions, kung anong gusto nyong kakainin ko this year, mukbang, anong pagkain na gusto nyo ipa-review sa akin, please don't forget to comment down below. So sa mga hindi pa subscriber ng channel ko, don't forget to click that subscribe button, hit that notification bell button para updated kayo sa new videos ko. If you like this video as well, thumbs up, like my video also, okay? So once again, thank you so much for watching Toni Time Vlogs. I'll see you soon mga beshies. Thank you so much. Happy New Year and take good care everyone. I love you all.